Guys, dito tayo, maghanap tayo ng lunason. Ito guys yung ano sila ito. Guys, ito siguro. Ito pa, dalawa. Tawag nito guys dito liswik. Guys, dalawa pa. Magkatabi siya guys. Tatlo pala oh. Ito pa. This week, malawak guys ang unas guys sa tuyo. Gitna yan ha. Nasa gitna kami guys. Pulutin mo lang yung tunaso mo. Ang dami na. Ang dami. Dalawa pa oh. Okay, muna natin sila lagay. Dali, ang bilis oh. Ito guys. Malikot.